Hi, once again, thank you for tuning on my channel. This is Musician Tips. And tutuloy ko lang ulit yung ating dinidiscuss tungkol sa Unity that harmonize the music team. Okay, dito na tayo sa third main point. And this is a boy band okay, I'm sorry. naman ako natawa na ako ni Minions na take to. Alright, so dito tayo sa third main point ng ating discussion tungkol sa Unity that harmonize music team, no? Okay, so ang pangatlo natin is ito yun, yung avoid bad transitions. Yes. Alright, so ito yun, during the rehearsal and actual, of course, yung actual worship leading. Okay, so under nito ay ito yung ito yung sinasabi na make a smooth song or chords transition through arranging the right chords. So ano ibig sabihin nito? Ayun, yung may mga tawag doon, may mga pag di natin alam yung paggamit ng mga shortcut na chords, no? Ayun nga, no, nagiging hindi maganda yung sa pandinig yung tunog. So usually, di ba, kapag lalo na kung magkakaiba ng key ang isang kanta, diba, sa susunod na kanta, so minsan yung hindi pa talaga ganun kahasak kung paano i-arrange o paano siya pagdudugtungin o anong techniques ang dapat gamitin, ay ang tendency ay nakakagawa ng ibang chords, no, na hindi akma sa susunod na kanta. So yun nga, so yun, i-avoid natin yung mga tawag doon, mga ganong mga transition or arrangement. So kailangan i-smooth yung song chords na ginagamit para makalipat ka or to transpose to the next song, ha? So yun nga, kailangan maging tawag doon, maging knowledgeable and skilled yung particularly yung leader ng band. So kasi kapag ganun nga, hindi knowledgeable, hindi skilled, ang tendency kung ano lang yung kayang ibigay nung sino man yung nandoon na member, so ang tendency niyan, may mga pagkakataon talaga na bad outcome yung nangyayari. Okay? So sana guess yun yung point ko doon, no? So hindi ko basta gagawa ko ng separate videos on that, ng mga paano ba yung tamang pag-transpose from one chords to another. Alright? Okay. Kaya naman nagtatawa na naman ako ng Minions or natutuwa lang siya. Okay? Maulan po ngayon dito pero tuloy natin. Bali, dun tayo naman sa pangalawang punto, no, under ng ating third point. Kasi, di ba, ang ating main third point ay avoid bad transitions. Okay? So under nga, no, number 1, nabanggit ko na, make a smooth song transition, no? Make a smooth song or chords transition. So pwedeng song or vocals lang,
pwede ring chords yung gumawa ng transition. That's a smooth. Okay? Alright. Alright. So, pangalawa is avoid ad-libbing too much. No, minsan sobrang yung parang masyado ng parang ang dating parang parang it's a big concert, no. So, tapos sobrang lakas. So, ad-libbing too much. Parang ang nangyari is entertainment na yung nangyari. So, avoid that. Pansinin nyo ang mga tugtugan ng Hillsong. Ang ikli lang naman ng mga ad-lib, di ba? Pansinin nyo yung mga tugtugan ng nila Don Moen. Ang ikli lang. Even sa ating mga local artists, ng worship artists, mga maikli lang din naman eh. So, avoid yung parang sobra ng siguro kung may pagkakataon ganun, very rare mangyari. So, parang napaka madalang dapat nangyayari. Kasi, maaari kasi yun talaga yung naging leading sa kanya, no? Pero ito, I know you're getting the point, no? Kasi yung minsan, pag too much, diba? Hindi naman rin maganda. Pag sobra naman kulang, hindi na rin maganda. So, it should be balanced. Okay? Alright. Okay, dito na tayo sa third sub point ay a good song or chords transition should make the sound pleasant and comfortable. So dito ang sinasabi dito ay ina-affirm niya yung number 1. Para magkaroon tayo ng maganda, no, yung magkaroon tayo ng smooth song or chord transition, kailangan natin i-arrange ng tama ang notes or chords. So, paano mo malalamang good song dito sa third point natin? Paano mo malalamang good song or good chords transition yung nangyari? Kapag maganda sa pandinig at komportable sa nakikinig at sa pakiramdam mismo ng tumutugtog at nakikinig. Yun, na isabihin tama yung ginawa mo na arreglo ng transition mo. Okay? So, yun lang, maigli lang. Without further ado, ay yun na yun, no? Meron pa itong pang-apat na main topic. See you on the next video. God bless and bye-bye.